Ano nga ba ang kakayanan ng isang shallow well pump na may lakas na 1 horsepower? Sapat na po ba ito sa mga paggagamitan mo? Panoorin mo ang video na ito at siguradong kayang-kaya mo rin gawin ang ganitong mga setup. Hello mga idol and welcome back to my channel. Gusto mo bang malaman kung paano mag-install ng isang shallow well pump? Isang napakasimpleng pamamaraan lamang ang ginawa ko mga idol. Isang lumang Jetmatic po ang gagawa natin ng linya at narito naman po ang mga fittings na kakailanganin natin gamitin. Isang bagong pump na may lakas na 1 horsepower at isang lumang stainless tank na may capacity na 42 gallons. Una po nating iset up ang tangke. Isa po ang drain line sa napakahalagang component ng isang tangke. Sa pamamagitan po nito ay madali po nating malilinis ang ating tangke sa simpleng pag-open lamang ng drain valve. So okay naman, hindi makakasagabal. Isang F-type connector naman ang ikinabit ko para sa pressure switch and pressure gauge. PVC naman po ang gagamitin ko para sa discharge. Ito po yung pupunta sa utilities or sa loob ng bahay. Nagkabit din po ako ng isang isolation valve. Ito po para makontrol natin ang supply sa loob ng bahay. In case na magkaroon po ng leakage, ay dito po natin siya papatayin. Gumamit din po ako ng isang T-connector para po makapagkabit ng isang faucet sa tabi ng tangke. So almost complete na po ang ating tangke. Kaya naman, position na po natin ito malapit sa paglalagyan ng pump. At dahil naka-ready na ang pump, ganun din ang fittings and connectors, ay i-position na rin po natin ito. Huwag pong kalilimutang magkabit ng onion. Ang kahalagahan po nito ay para ma-disconnect ang bawat component na nakakabit sa pump in case na magkaroon po ito ng problema. Isunod na po natin ang pressure gauge. Lagyan po natin ng maraming teflon ang bawat component na ating ikakabit. Ito ay upang maiwasan ang leak sa koneksyon ng bawat isa. Tansyahin po natin ang paghihigpit dito upang hindi po mag-leak. Iwasan ang sobrang higpit na posibleng maging dahilan ng pagkasira nito. Isunod na po natin ang pressure switch. Sa pamamagitan nito ay automatikong tatakbo at hihinto ang pump nang naaayon sa pressure na nakasetup dito. Ito po yung lumang Jetmatic na gagawan po natin ng linya upang higupin ang ating pump. Ang lalim po nito ay 40 feet o may kabuoang 2 tubong nakabaon. Magkakabit po tayo ng isang T-connector na may sukat na 1 1/4 by 1 inches. Lagyan ng maraming tiplon at siguraduhin mahigpit ng maayos ang mga connectors na ikakabit dito. Mostly kasi mga idol sa part na ito naglilik na siyang nagiging dahilan ng sanhi ng pagkamatay ng ating mga Jetmatic. At dahil nakakabit na po ang ating T-connector, ganun din po ang nipple na pagkakabitan ng ating Jetmatic, ay simulan na po natin ibalik muli ito. Siguraduhin lamang po na mahigpit ng maayos at naaayon sa tamang posisyon ito. Importante mga idol na magkabit ng isang check valve malapit sa T-connector. Ang sukat po nito ay 1 inch at spring type po ang klase nito. Ang check valve po ay magbubukas kapag umandar na ang pump at magsasarado naman po kapag huminto na para hindi lumabas ang pressure. Bago ang check valve ay magkakabit po muna ako ng isang nipple ng sukat ay 1 inch by 4 inches. Siguraduhin pong lagyan ng maraming tiplon at higpitan ng maayos para maiwasan ang pag-leak nito. Ikabit na po natin ang check valve. Importante mga idol na ang ating check valve, ang araw po ay nakaturo patungo sa direksyon ng suction pump. Ang isa pa pong kahalagahan ng ating check valve para sa ating Jetmatic, ang tubig po sa tubo ay hindi po basta bababa. At kapag nagkaganon mga idol, ang ating pong Jetmatic ay hindi basta mamamatay. Ikutin po natin ang ating check valve sa tamang posisyon. Ilagay po natin ang araw sa itaas na bahagi para madali pong makita. After po ng check valve mga idol, ang gagamitin ko pong connectors ay puro PVC na. Mula po sa suction line hanggang sa discharge line patungo sa tangke. Ang sukat po ng tubo at mga connectors kong ginamit ay puro 1 inches ang sukat nito. At ngayon mga idol, subukan naman po nating buhayin ang ating Jetmatic. Kahit wala po tayong tubig na inilalagay dito, bombahan lang po natin ang ating Jetmatic at tingnan po natin kung ito po ay mabubuhay. Ibig sabihin wala pong leak. Lagyan natin ng PVC glue para hindi masayang itong elbow. Ito mga idol, pasok mo lang, wait for some times. So bali ito, kukonect ako dito.
And then, kukunin ko na rin itong onion. So, lagyan lang din natin. And then this one, pag ito nalimutan nyo, useless na yung inyong onion. Tapos yan, pasok lang natin. So, kapit na natin. Itong papasok dito. Okay siya. So mostly ay okay na po lahat ng ating connections. Kaya naman po bagong lahat ay reviewin po muna natin ito. Ito po ang ating suction line mga idol. Mula po sa Jetmatic ay binubuo ito ng isang T-connector na may sukat na 1 1/4 by 1 inches. Isang nipple na ang sukat ay 1 by 4 inches. Kasunod po nito ay isang check valve na spring type or spring loaded. And then isang PVC male adapter. Kasunod po nito ay isang elbow. Nag-install din po ako mga idol ng isang onion. Ang purpose po nito ay for easy disconnection in case na magka-problema po ang pump. Ganon din po ang suction line. Sa suction at discharge po ng ating pump ay parehong male adapter ang ating kanilang with thread po ito. Ito po ay for easy disconnection in case na magka-problema mga idol ay disconnect ang ating onion. Kasunod po nito ay pwede mo nang ikutin ang ating pipe para matanggal naman sa ating pump. At nagkabit din po ako ng isang 1-inch valve. Ang purpose po nito ay for priming water at the same time ay para ma-release din po ang hangin sa loob ng pump. Naglagay din po ako ng isang 1-inch valve malapit sa tangke. Isarado lamang po ang valve na ito kapag may problema ang ating pump nang sa ganun na hindi maapektuhan ang operation ng ating pressure tank. At dahil kompleto na po mga idol ang ating linya, ay umpisa na po nating isunod ang electrical wiring connections para sa pressure switch, motor, at sa breaker. Medyo maliit mga idol ang existing wire na nakakabit sa motor. Mas makabubuti sana kung idirekta na lang nating itap ang ating wire. Ganun pa man, dahil wala po tayong proper terminal na pwedeng gamitin, ay idinugsong ko na lamang po ang mga ito. At dahil wala nga po tayong proper connectors or terminals, ay binilog ko na rin lamang po ang magkabilang dulo ng mga wire. Tanggalin po ang rubber at ipasok po ang dulo ng ating mga wires. Ang mga rubber po sa magkabilang bahagi ay nagsisilbing protection para maiwasan ang pagpasok ng tubig o anuman dumi sa pressure switch. At dahil naipasok na po natin ang 4 na linya sa loob ng pressure switch, ay pwede na po natin tanggalin ang mga screw nito. Ang pressure switch natin mga idol ay made in USA. Sa loob po nito ay makikita natin ang tamang connections ng ating mga wire. According po sa diagram, ang linya po ng motor ay dapat nating ikabit sa gitnang bahagi. Siguraduhin lang mga idol na mahigpit ang ating mga screw para maiwasan ang loose connections na pwedeng posibleng maging dahilan ng maagang pagkasira ng ating pressure switch. Isunod na po natin mga idol ang line 1 at line 2. I-connect po natin ito sa magkabilang tabi. Ito po ang mga linyang pupunta sa breaker natin. At kung gusto niyo naman po mag-adjust ng pressure, ay ang mga ito naman po ang dapat nyong galawin. Ayon po dito mga idol, ang pump po natin ay hihinto sa 40 PSI at muling tatakbo po kapag bumaba ang pressure ng 20 PSI. Siguraduhin lamang po na maibalik ang cover nito. Ito po ay nagsisilbing safety precaution para maiwasan ang aksidenteng mahawakan ang mga live wires na siyang nagiging sanhi ng electrocution at electric shocks. I-connect na rin po natin ang mga linya patungo sa breaker. Siguraduhin mahigpitan po ng maayos ang bawat terminal nito. Ang capacity po ng breaker na ginamit ko ay 30 amperes. So dahil kompleto ng setup natin, bukas natin ang bulb na ito. Then i-prime natin. Ito po ang kahalagahan ng bulb na ito. Ginagamit po ito upang mas madaling makapaglagay ng tubig sa loob ng pump. Mas makabubuti pong punuin ng tubig ang ating pump bago po ito paandarin. Sa ganitong paraan po ay may iwasan natin ang pagkasunog ng ating motor at mas mapapadali ang paghigop ng tubig. Sarado na po natin ang valve. Make sure na open ito. At siguraduhin buhay po ang ating Jetmatic bago po i-on ang breaker. Ayan mga idol, tumakbo na po ang ating pump. Obserbahan po natin
At para po tayo makasigurado na nagkakarga ng tubig, ay buksan po muna natin ang ating drain valve. Tingnan po ulit natin ang pressure gauge. At ito na nga po mga idol, tumaas na po ang ating pressure gauge. At mapapansin din po sa bawat pagtaas ng pressure nito ay tumatahimik naman po ang takbo ng ating motor. Obserbahan po muna natin nang sa ganun malaman natin kung ano po yung cut-off pressure ng ating pressure switch. Huminto na po ang ating pump sa 35 PSI. Ibig sabihin ito po yung pressure na nakaset up sa ating pressure switch. Binuksan ko po ang ating drain valve mga idol. Sa ganitong paraan ay makakapag-release po tayo ng pressure. Sa ganun ay malalaman natin kung kailan po tatakbo ang ating pong motor. Sa pagbaba po ng pressure ng 20 PSI, ang ating pong motor ay muling umandar. Ang ibig sabihin po mga idol, ang ating pong pressure switch ay nakaset up ng 2035. Sa loob po ng pressure switch cover ay makikita ang guide na ito. In case na gusto nyo pong mag-adjust ng pressure cut on and cut off, ay sundan nyo lang po ang nakasaad dito. At dahil po ang pressure na nakaset up dito ay tama lang sa paggagamitan ko, ay hindi ko na po kinakailangan mag-adjust pa. Sa setup na ito mga idol ay disconnected muna ang ating pressure tank upang sa ganun ay malaman natin kung gaano kalakas ang buga ng tubig. Ito po ang advantage ng may valve po tayo dito. Isarado nyo lang po ito para hindi maapektuhan ang pressure ng ating tangke. The same setup lang po ito mga idol. Ang kaibahan lamang nga po nito ay nakadisconnect po ito sa pressure tank. Ito po ay upang malaman natin kung gaano kalakas ang buga ng tubig ng ating 1 horsepower shallow well pump. Ganito po kalakas ang buga ng tubig mula sa ating shallow well pump na may lakas na 1 horsepower easy flow made in Italy. For me mga idol, ang lakas ng pump na ito ay more than enough na para sa mga paggagamitan ko. At dahil may idea na po tayo sa lakas ng buga ng tubig nito, ay ibalik na po natin muli ang connection nito sa pressure tank. Mula po sa tangke, ito po ang ating discharge line. Ang valve pong ito ang nagkocontrol para pumasok ang tubig na gagamitin sa loob ng bahay. At narito naman po mga idol ang ilan sa mga pangkaraniwang pinaggagamitan ko ng tubig mula po sa tangke.